May balak ka bang mag-travel to South Korea soon? If oo, then kailangan mo ng Korean visa. And para makakuha niyan, either mag-a-apply ka via the accredited travel agencies or kukuha ka ng appointment with the Korean Embassy. In this video, tuturuan namin kayo kung paano makakuha ng appointment, so stay tuned! Hey there, poor traveler! Yosh here! And in this video, i-discuss natin kung paano nga ba makakuha ng appointment kung may balak kayo mag-apply ng tourist visa papunta sa South Korea. Pero bago yan, don't forget to subscribe to this channel and hit the bell icon para lagi kayong updated kapag meron kaming bagong travel videos. Tulungan nyo naman kami na ma-reach yung 100,000 subscribers na goal namin this year. Alam ko mahirap siya, so kailangan namin ng support nyo. And kung sa Facebook ka naman nanonood, please follow this page and share nyo na rin yung video na to sa mga friends nyo. Okay, so ito na. Brief background muna. So, nung nagbukas yung South Korea sa mga turista ulit after nitong pagsasara nila dahil sa pandemic, sobrang na-excite kami kasi isa yung South Korea talaga sa mga pinakagusto naming bisitahin na bansa. And hindi lang kami yun kasi sobrang dami yung mga nag-a-apply ng visa. Sobrang dami na talagang humaba yung pila. Nakadagdag din sa paghaba ng pila kasi yung limit or yung quota na sinet ng Korean Embassy per day. Ang dahilan daw kasi noon is nag-rise din kasi yung mga nag-TTNT and yung mga nagsasabit ng mga falsified or fake na documents. So mas naging mabusisi sila and mas naging strict. So mas matagal yung pag-process ng isang application kumpara before. And dahil mas matagal, mas konti lang yung napaprocess nila per day. Like a few weeks ago, 280 slots lang yung meron sila per day. That was before nila ma-implement ulit yung pag-apply via the accredited travel agencies. Ang haba talaga ng pila. Alam ko yun kasi pumila ako. Yung first time, alas 5 ng umaga, nakapila na ako. Tapos, mga around 7:40, 7:45, malapit na ako dun sa dulo when we were told na na-reach na yung cut-off. So, parang, yun, nasayang yung almost 3 hours na pinila ko. So, nung sumunod na beses, ang ginawa ko naman, mas inagahan ko pa. Like, the night before, nandun na ako. Pero, pagdating ko dun sa pila, mahaba na rin. Nasabihan na rin kami na hindi na rin kami aabot kung lahat nung nasa pila ahead of me ay matutuloy. So, hindi na rin ako nakatuloy. Pero, fortunately, ginawa na ng paraan ng Korean Embassy and tinry nila itong i-address. So, una, na-implement na yung application via accredited travel agencies. So, meron silang list na ni-release ng mga accredited or designated travel agencies tulad nung dati na minodel nila after the Japanese Embassy na ito na kasi yung matagal na ginagawa ng Japan. So, kung gusto nyo makita yung list na yan, ilalagay namin yung link below dun sa video description. Pero, kung ayaw nyo namang dumaan sa travel agency for whatever reason, pwede rin kayong mag-apply individually. Para magawa yun, kailangan mo ng visa application appointment. So, yung video na to is tuturuan namin kayo kung paano kayo makakuha ng appointment kasi nakakuha ako recently. A few reminders muna. Before you try to book a slot, make sure na number 1, meron kang working email address. Dito kasi isi-send yung isang authentication code na kailangan mong i-enter para makapasok dun sa booking website nila. Second, dapat ready ka with your passport details, specifically yung passport number. Mabilisan kasi itong process ng pagkuha ng appointment. So, dapat ready ka para hindi mawala sa'yo yung slot na hinahawakan mo. Mamaya explain ko yan ng mas maigi. Isa pang importanteng tandaan ay pinakamagandang mag-book kapag Tuesday. Bakit? Kasi kapag Tuesday, doon sila nag-open ng mga bagong slots for the coming week. Pero it doesn't mean na kung Thursday na, Friday na, wala ka na makukuha. Kasi pwedeng merong nag-cancel ng reservation nila, so may mag-open na bagong slot. Tapos, pwede mong makuha yon. So, maganda na check lang din. And be quick. Mabilisan talaga to. As in, pwedeng mawala yung mga slots sa habang nakikita mo siya habang nagre-refresh ka. In fact, nung first time kong try mag-book, in a matter of minutes, ubus na lahat ng schedule. So, ganun kabilis. And pang-apat, itong pagkuha ng appointment is ginagawa siya individually. So, kung group kayo,
dapat bawat isa sa inyo kukuha ng appointment isa-isa. Kasi you can only apply for yourself, for your parents, or for your children. So, kapag ka friends mo or kapatid or even spouse nga husband, wife, kahit kasama mo sila sa trip, kailangan pa rin nilang kubuhan ng sarili nilang reservation. Yun, medyo komplikado, medyo parang hassle, pero ganun yung system So, it is what it is. And wala naman tayong magagawa. Yun na yung sistema na pinapatupad nila. Step 1, visit the Korean Embassy's Consular Services website. So, yung URL or yung link, ipapakita namin sa screen and makikita nyo rin yung link sa description ng video na to. So, dyan, pag nag-scroll down kayo, makikita nyo, under Apply for a Consular Service na tab, makikita nyo yung Reservation to Visit a Diplomatic Mission. So, yun yung kailangan nyo i-click. Pag na-click nyo yun, Step 2, fill out the non-membership login form. May magpa-pop up, sasabihin, please log in as a non-member to access the service. Click nyo lang yung OK, tapos may lalabas na form na maiksi lang naman yung form. Ang una nyong gawin is to click yung consent to all terms and conditions of use. Yan, kapag kinlik nyo yan, may magpa-pop up ulit na dalawang sets ng terms. So mag-scroll down lang kayo, tapos may makikita kayo na confirm button, click nyo lang yon. Tapos, okay na yon. Yung next nyo nang kailangan gawin is to provide your name, your email address, tapos, i-click nyo yung send authentication number after nyong malagay yung email address, tapos, meron kayong marireceive na code. So, yung code na yon, minsan, sa case ko, parang in 2 to 5 minutes na-receive ko na. Pero like, kunyari, sa mga friends ko, yung iba parang like 20 minutes, tapos yung isa hindi talaga dumating at all, siguro kasi nung time niya, sobrang peak na nung mga nag-a-apply. Pero usually, in like 2 to 5 minutes, makukuha mo naman na yon. Once na makuha mo yung authentication code, i-enter mo lang yung number and then click verify. Tapos, enter your mobile number dun sa contact information na field. Yan, yung for phone number. Basta number yan. Number yung hinihingi dyan. And click non-membership login. Ngayon, kung marami yung nag-a-apply, sa oras na yon, dadalhin nila kayo sa waiting room. Puro Korean characters yan. Basically, sinasabi lang nila, wait ka lang dyan. Tapos, i-display din nila yung time na hihintayin mo, like in seconds, until dalhin ka niya dun sa reservation form. Kasi, basically, nakapila ka. Yon, kaya siya waiting room. Kapag okay na, dadalhin ka niya dun sa reservation page. Meron yung 3 columns. So, yung unang column, kailangan mong piliin yung diplomatic mission, meaning anong embassy. Click nyo lang yon, tapos scroll down kasi nasa baba, makikita nyo yung Embassy of the Republic of Korea in the Republic of the Philippines. Yun yung i-click nyo. May dalawa kasi dyan na sites sa Pilipinas. Yung isa is yung Consulate General sa Cebu. So, kung sa Manila kayo mag-a-apply, yung i-click nyo is yung isa. Yung Embassy of the Republic of Korea in the Republic of the Philippines. Yan yung Manila site. So, click nyo lang yan. And then, sa second column naman is kung ano yung consular service na kailangan mo. In this case, mag-a-apply ka ng tourist visa. So, click nyo lang yung Visa Individual Applicants for Tourism. Tapos, kapag ka na-choose nyo na yon, may lalabas sa ilalim na tick box. Nakalagay doon, Visa Individual Applicants for Tourism, tick nyo lang yon. Tapos, sa third column, yun na yung date and time. So, yung mga clickable na dates, yun yung mga pwede nyong i-book. Tapos, yung mga hindi pa pwedeng i-book, yun yung grayed out na sila. So, hindi nyo sila makiklik or whatever. So, kung wala kayong nakikita dyan na pwedeng maklik, ibig sabihin, fully booked na sila. So, kapag meron kayong napili na date, may lalabas sa right side na time. Isa lang yung time na lumalabas, pero i-tick nyo pa rin yung radio button sa tabi ng 9:30. 9:30 kasi 9:30 a.m. yung time slot na inilaan ng Korean Embassy para sa mga individual applicants ng tourist visa. So, meron kasi for 8:30, meron for 10:30 yung mga work, yung 10:30, 8:30 for travel agencies, 9:30 yung i-click nyo. Wala naman kayong ibang choice, basta i-tick nyo lang yon. Kasi kung hindi nyo iti-tick yung radio button, ganun ako ng ganun, no? Basta kung hindi nyo iti-tick yon, hindi kayo makaka-move on to the next step. Once na nakapili na kayo ng date and time, yung susunod na form, makikita nyo yung name nyo, makikita nyo kung anong diplomatic mission and anong service, ano yung purpose of visit. Tapos, merong field for specific requests.
So, wag nyong ibablanko yan. So, ano yung ilalagay nyo dyan? Kung individual ka lang, ilalagay mo yung passport number mo. Pero kung you're also applying for your parents or children, ilalagay mo yung name ng bawat isa and yung corresponding passport numbers. Wag na wag mong ibablanko ito. Nalaman ko to the hard way. Kasi kapag bilangko mo to, ika-cancel automatically a few days later ng embassy yung appointment mo dahil ang magiging reason nila is incomplete information. Kasi yung field talaga na yan, yung specific requests na field is specifically for passport number. Bakit nila hinihingi yung passport number? Para walang mag-hoard nung slots. Kasi i-check nila kung yung nag-apply ng appointment, yung nakakuha ng appointment, ay siya talaga yung applicant. Kasi kung hindi, kunyari, if kumuha ka for another person, hindi ka nila papapasukin sa embassy and iba-blacklist ka nila, so hindi ka na makaka-apply in the future. So, make sure na you're applying for yourself, parents, or children lang. Anyone else, siblings, cousins, husband, wife, friends, kahit kasama mo sila sa trip, you cannot make an appointment for them. Yon, you can only apply for yourself, your parents, and children. Yon, I can't stress that enough kasi ayaw nating ma-blacklist, di ba? Ayun. Tapos sa baba nun, may CAPTCHA field, enter nyo lang yung number, tapos click make reservation. After nun, may magpo-pop up ulit, tapos andun yung summary, so nandun yung details, i-make sure nyo lang na tama lahat yon kasi once na i-okay nyo yun, once na i-confirm nyo yun, hindi nyo na siya mababago. Kung meron kayong kailangang baguhin, kailangan nyo i-cancel yung reservation and do it all over again. So, make sure na tama yun lahat bago kayo mag-proceed to the next step. Kapag okay na, dadalhin niya kayo ulit dun sa reservations page. Tapos, under check reservation, makikita nyo dun yung appointment nyo. Tapos, may mga columns. Dun sa dulong column, merong reservation receipt. And then, under that, click print. Tapos, i-print nyo lang yon. So, ganito yung itsura ng reservation confirmation or reservation receipt. Yan. Yan yung itsura niyan. Kailangan siyang i-print or i-save sa device nyo. Pero kailangan meron kayong kopya nito. Hard copy man, soft copy. Titingnan kasi yan sa embassy. And kung wala ka niyan, hindi ka papapasukin. Okay? So, dapat nagmamatch yung passport number na nandun sa reservation receipt at saka yung pangalan doon sa passport and ID na dala mo pag pumunta ka ng embassy. Ang next step na is to wait for your appointment schedule, tapos punta ka na lang doon sa embassy. So, yung address ng Korean Embassy sa Manila ay ito. Janan! Ayan. So, pagpunta mo dyan, at least wala na yung mahabang-mahabang pila. Tapos, i-check na nila yung reservation confirmation mo. Tapos, yun, magsasubmit ka na. Ayun. So, una, I didn't make an appointment. Can I still make a walk-in visit to the embassy? No! Kasi kaya nga nila ginawa tong online appointment system is specifically para wala nang mag-walk-in. Para wala na yung pila na mahabang-mahaba para hindi na mahassle yung mga tao na gumising na maaga or pumila overnight para lang makakuha ng slot. So, no now. No walk-in na. What if hindi ka makahanap ng slot? Is there any other way of applying for a Korean visa? Meron. You can apply via an accredited travel agency. So, marami naman yon. Mostly nasa Manila, pero yung iba meron mga provincial branches. Sa blog namin, meron kaming post na sinort namin by area. So, makikita nyo yung link sa description ng video na to. Yon, click nyo lang yon. Nandun yung lahat ng mga agency. So, kung group kayo na magta-travel, parang mas maganda na via travel agency na lang. Kasi kapag group kayo, tapos ang hirap kumuha ng slots individually, minsan hindi kayo magkakasabay-sabay. O kung okay lang sa inyo yun na hindi kayo sabay-sabay, edi okay, good for you. Pero meron kasing mga, kunyari galing pa ng probinsya, di ba? Ang hirap lalo na kunyari mag-asawa or magkapatid. Parang pag ganon, parang mas okay na mag-travel agency na lang. May bayad nga lang na additional kasi may service charge yung mga travel agencies. Hindi katulad dito sa online appointment, libre yon. Pero mas madali yon kasi. So, kung kailangan nyo ng travel agency, yung dalawa na i-invite namin kayo na doon kayo mag-apply is itong International Journeys and Constellation Travel. So kung medyo north
ng Metro Manila kayo, dito kayo sa International Journeys kasi nasa Quezon City yung office nila. Tapos kung sa South naman, dito kayo sa Constellation kasi nasa Makati naman yung office nila. Hindi pa namin sila na-try, to be honest with you. Pero pareho silang accredited, pareho silang designated ng Korean Embassy, and sila yung go-to namin kapag meron kaming tanong para ma-make sure na updated yung mga blog posts namin. So, para tulong nyo na rin sa kanila and show them support dahil sila yung tumutulong sa amin na makagawa ng content. So, isa pang tanong, should I still make an appointment kung via travel agency mag-a-apply? So, ang sagot dyan is hindi na. So, hindi mo na kailangang kumuha ng individual appointment kung via travel agency. Kasi sila na yon. Yung mga accredited travel agencies naman, meron silang sarili nilang slots per day. Depende na lang sa kanila kung meron silang available pa na slots or wala. So, kung kunyari, na-reach na rin nila yung quota nila, pwedeng hindi na rin sila tumanggap. So, maghanap ka na ibang travel agency. So, ganun lang. Medyo meticulous kasi yung embassy ngayon. So, talagang mabusisi talaga sila. Can I make multiple appointments under my name? Kasi 'di ba hindi pwede na pag mag-apply for iba. Pero what if gumawa ka ng maraming account para makakuha ng schedule? So, ang sagot dyan is no pa rin. Kailangan yung nakakuha ng appointment is para sa'yo lang, parents or children. Tulad ng sabi ko kanina ng paulit-ulit na. Ayun, kapag ka nakita ng embassy na ang dami mong kinuhang appointments for you and for many other people, ika-cancel nila yung mga yon and iba-blacklist ka nila and yung mga sinama mo dun sa appointment mo. So, wag niyo namang gawin yun sa kanila and wag mong gawin sa sarili mo yun. So, ayaw nating ma-blacklist. So, stick na lang tayo sa rules. Ayun, so yun lang naman. Kung gusto niyo ng written version nito para mabalik-balikan nyo, pagawin yung reference in the future, meron naman, punta lang kayo sa www.thepoortraveler.net or ilalagay din namin yung link sa description ng video na to. Please support us by subscribing to this channel and ringing the bell para lagi kayong updated kapag meron tayong new travel videos. And kung sa Facebook ka naman nanonood, kailangan mo lang gawin is i-follow yung page natin para ma-reach natin yung 1 million followers. Yay! Follow nyo na rin kami sa Instagram, TikTok, and Twitter. Just search for @thepoortraveler, single L. And kung meron kayong Spotify and Apple Podcasts app, follow nyo na rin ang aming podcast. Yan yung The Poor Traveler Podcast. So, that's all for now. And remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it. Bye!